morning guys, welcome again to our channel. Yan, nandito na naman ako. Hindi ako nakapag-upload yesterday because I was so very busy. Bakit? UPI. At dito naman sa kitchen, papakita ko sa inyo yung hinahanda kong pagkain uli. Papa. Papi. Hey guys, kumusta na kayo dyan? Meron mo naman yung ano, hindi na napupukas yung mukha ko. Nalangit na Ano ba yan? Pinakulo dito na ano. Masarap ito again. Oh my god. Yung lens mo, yung lens na Na-foggy na. Oh, ganda. Teka lang at yung lens. Malambot na yata ito. Gagawin ko ngayon is pares. Pares guys. Sasarapan natin to. Oh, masarap to. Papakita ko sa inyo itong nandito sa balcony ha. Hindi kasi tayo makapagpakita ng halaman sa baba ngayon kasi may mga maraming workers doon. Ang gulo. Magulo doon sa baba. Kaya ito na lang, nandito tayo sa balcony, oh. Nandito tayo sa tabing kalsada talaga. Ito ang mga itinago. Yung mga itinago kong halaman nito, nung bagyong Odette kasi, sinabihan akong itago yung mga halaman para di masira. Ito yung mga naitago ko dito. At yung pink princess natin na isa dito ay konti lang variegation. Ayan, maraming klaseng mga iba't ibang hugis ng dahon. At tignan mo to, pink na naman ito, pero also si Pink Princess gumaganda ng gumaganda, di ba? Kaya lang ito yung nadali ng bagyo, oh. Kita mo, pero yung dahon niya doon, ganda. Grabe, di ba? Ito lang napunit lang to. Tanggalin ko na nga kaya ito. Tanggalin ko na lang. Kamayin ko. Sorry, Pink Princess. Alisin natin ito. Ayan, natanggal na siya. Ilagay natin dito. Ayan. O, wala nang sira. Diba? Yes, maganda na. Ayan. So, ito sila. At, pinapakita ko sa inyo mga hugis. Iba't ibang hugis ng mga halaman. Iba't ibang hugis ng mga dahon. Iba't ibang kulay. Ito naman si Salome. At time na sana na maglagay akong fertilizer. Di pa ako nakabili guys. Alam nyo kasi busy. Dapat sana mag-fertilizer na ako kasi every 3 to 6 months eh. Ito yung 69686. Ayan. Meron na siyang anak. Ito may anak na siya. Nanganak siya dun. Sabi ko pa naman putulan itapkat. Hindi na lang kaya kasi binigyan tayo ng anak. Ayan, 69686. Florida Ghost nandun sa ilalim. OLDI. Ito tinanggal dito. Nag-brown din ito. Tinanggal yan, oh. Tinanggal dito. Ayan, oh. Nasunog. Nakakaawa. Ililipat namin yan. Kawawa. Natatamaan para siya ng araw pagkahapon. Ito naman si Borsigiana, dapat itago ko na rin to kasi hindi na nag-variegate. Dapat sana may variegation yan eh. Okay? Ayan guys. Hearty philodendron. Hearty philodendron. Ito sila. Beautiful philodendron.
burl marks, variegated burl marks. Paraíso verde. Paraíso verde. Bellissimo. Stupenda. Bellissimo. Ano nangyari dito? Oh. Paraíso verde. Oh my God, nagtago ang kanyang dahon. Oh my God. See that? And then, melanocrisum. Melanocrisum. Epipremnum. Epipremnum pinnatum aurea. Tingnan natin. Yung ano. Nag-welding daw siya. Anong nangyari? Sa mga dani mo, basuka man na. He's vlogging, I'm vlogging, and Jimbo is vlogging too. Vlogging. Akala nyo cappuccino ito, hindi ah. This is my secret ingredient for the Pares. Wow. Yun ang secret ingredient na magpapasarap niyan, guys. Oh, di ba? If you want to know, just comment down below kung ano yung secret ingredient na yun na ginawa ko. Ayun nyo naman yata eh. Sarap na yan. Sobra. Everyone. Mayroong aso dun sa ilalim. At kami ay magagawa ng tiramisu. Tiramisu. Ayan, tiramisu. I'm using the Savoiardi Preparati con uova fresche Lady Fingers Boudoir. There it is. Okay. Buti na lahat dito sa amin meron ng ganito. Dati wala pa yan. Alisin mo nga yung Coca-Cola mo. Okay. Ang ingredients are, okay. Ito na, hinanda namin yung Nestle cream. Na-open na ni Gian. 2 canned Nestle cream, 2 cans. Ayan, at saka yung kondensada, 2 cans din. Kaya, makikita nyo. Gagawa tayo ng, porket walang mascarpone dito sa amin sa Bohol, si Gian ay gagawa ng mascarpone niyang sarili. Ha? You see? Gagawa siya ng sarili niyang mascarpone, guys. Ayan. So, ayan na ang aming gagawing timpla na ang coffee espresso. Ayan. Lagay na natin porket mainit pa. Hayaan na lang muna natin mga 10 minutes para lumamig. So, ang sabi ko, ang ingredients natin is Savoiardi biscuits, and then we have here cream cheese. Porket wala ngang mascarpone, kami ay gagawa ng sariling mascarpone. Meron tayong Nestle cream,
Okay, 2 cans and 2 cans of condensed milk, and then of course this one to finish, and then egg yolks. Maybe it will need 2 egg yolks lang. Kinukuha niya yung egg yolk lang guys, 2 egg yolks. Yung, Yeah, nag-record. kaya?
Okay. Okay na. You're too generous, anak ko. Naubos na. Paano na yung mamaya? The other one. Okay. Order. Malis na sila? Anong kulang? Kabilya at saka semento? Okay. Nandun na sila? Mabay na sila. Pakita ko sa inyo. May motorsiklo sila. Yan sila, oh. Ayun. Yan. Ang mga workers. Yan sila, oh. Dito na naman tayo. On the way tayo sa hardware. Pagkatapos ng patrabaho, syempre, inorderan tayo na bumili ng kailangan. Tayo sa hardware. Bibili tayo ng guys, ng kabilya at simento. Hindi naman tayo makabili kaagad na agad-agad nating madala, kundi pa-deliver natin. So, maybe tomorrow nire-deliver. Importante, order natin para may magamit bukas. Ayan. Ang ganda ng araw ngayon. At least hindi naman umulan na katulad nung isang araw na umulan. Ayan. City Hall na tayo.
time. Nandito tayo sa Limsons. It's already closing time. Nag-close na Tanawa. Look at that. Kami ang last customer again. Then they will deliver first thing in the morning. At merong babaybol, ano yun doon? Nagpipreach. Bakit ganun? Ang ingay ng generator. Nandito tayo sa Tagbilaran Public Market, guys. Bibili tayo ng hindi ko pa alam kung anong bibili natin na mailuto bukas para sa mga trabahante at para sa aming lahat. Hindi ko alam kung ano ba kaya. O ikaw, yung prutas natin. Hindi na? Orange. Yung ganyan. Yung orange ba? Ayun. Hindi bitaw na ko. Mayroong butong sa loob. Ayan. Ay, yung Ha? Steak. Kasi ang ganda ang isda. Ha? Masarap sa bawyan. Ayan. Magkano yan? 50 daw ang kilo? 450? O, 450. 450? Wow, ang liliit. 450. Natatawa ako sa Facebook yan na sinabi, most expensive province, Bohol daw eh. Mongolia kaya? Mongolia kaya? Tagpila na yan eh. 480 ma'am. 480. Mo nagsaminan? Badlon. Badlon? Badlon? Oh. Kaya mo sa kanila ang bala. Pila. What? Bangos? Tagpila na eh. 400. 400 daw, sir. Oh, yung masabawan. Ang lilit naman ang bangus. 240. Basik na yun. Ay! Wait. Mimi, sino ba ito? Ay. Mimi! Mimi, oh. 140. Wala, oy. Sa may ating pagkahanon. Yan na kinuha mo? Pilay kilo na 240. Apat. Ganyan apat. Okay, apat. Bait niya, oh. Iniwan-iwan niya yung aming isasabaw. Siya na ang naglilinis. Bait niya. Meron din siya eh. Oh. Dragonfly. Oh my God. Tingnan mo siya. Expert na kiwa. Pag-ibig natin ngayon. Tingnan mo naman yan. Kaya nga. Stop it. Go away. Yan. Uy po, na-crush eh. Nag-crash siya eh. Nag-crash. Parang jet. Ito na masakit na parte ang pagbabayad. 850. 50. 438. Plus 375. 813. 830. 10 lang. Sign. Look
look at the sky. Bakit na sa... Wow, what a view! Di ba? Ang ganda. Wow. Very nice. Ang nice naman ng view na yun. Parang Milky Way. Ang ganda, no? Ito naman dito, yung gray. Parang wings ng angel na magkaharap, oh. Kita mo yan? Parang angel na napakalaki. Yo. Oh my God, what does it mean? Ang ganda. Ganda, guys. Ewan ko, mahilig akong titingin naman design sa sky. Ito, oh, particular na ito. Diyos ko. Iba ang kulay niya. May pink, may... Tapos, combination with gray. Na ganyan. Sunset na. So let's go. Set ourselves to sleep. Let's go and eat our dinner and then take a rest. Okay? So what will we do? We will just say bye-bye. See you again on the next video, guys. Thank you so much for watching. Please like, comment, share, and subscribe. And sana huwag magsawa sa magsuporta sa aming channel, ha. Thank you so much. Love you guys. Stay safe. Naman tayo sa bake shop sa Joji. Palit ka o palit ako dahil kanilang day gaitag napuari day tena nangatawa sila, oh. Mga gwapa tanan og napupo dari day palihog day kaning day koko. Ano, katawa, sige katawa ako. Kasi nanonood siya ng video. Like, ano sa man eh? Munggo? O sige, na po. Oh, mga gwapa, mga buutan pa, oh, mga kubihan pa na. Oh. Lagi. Isda ang ulam natin, guys. Isdang prito. At ang ulo at buntot at ang yung ano pangalan nun? Yung jaw niya ay sinabawan. Ayan. Ang sarap ng dinner natin tonight. It is tuna. Yellowfin tuna. Ang sarap.